Mahiwagang Burnay! Sumakit yung batok ko. Kasi nga 35 ka na nung ba? Asa ka, tinan mo. Asa ka next week, makakaramdam ka ng iba na naman. O ikaw din naman, magta-35 ka na rin, December 7. Actually, partner, nagtatanong yung mga iba nating tambalanista kung may bala ka rin daw magpa-contact. Okay, fine. I get it. Okay, shh. Lumaking mahiyain ang batang si Nicole. Ay, hindi ako to. Walang ganung pagkamahiyain si Nicole. Wala. Ibang Nicole to. Correct. Okay. Mas gugustin pa niyang manatili sa loob ng bahay kesa makipaglaro sa labas kasamang ibang mga bata. Ay, hindi talaga ako. Kasi bata pa lang ako, gusto ko yung Layas ka na eh. gusto ko yung nasa labasan. Natatakot si Nicole na mapagtawanan ng mga kalaro dahil sa kanyang pinagkakatago-tagong balat sa mukha. Tanaw niya mula sa bintana ang mga nagkakasiyahang mga bata sa isang playground malapit sa kanila. Sa kauna-unahang pagkakataon, ay sinubukan ni Nicole na lumabas para makipaghalubilo sa ibang mga bata. Ikinubli niya sa buhok ang kanyang balat sa pisngi at naglakad papunta sa playground. Ay, sana gumulong ka para eksena. Uy, yung bagong kalaro natin gumugulong. Diba? First time mo eh. Sabi mo, ulitin niya ulit ha, paglalabas siya ng bahay. Correct. Diba dapat eksena, first time mo eh. Dapat gumugulong. Correct. Nang marating na ang playground, ay nakontento na si Nicole na maglaro at manatili sa isang duyan. Habang naglalaro, ay isang batang lalaki na may hawak na stuffed toy puppy ang lumapit sa kanya. Para sa iyo to, sabi ng batang lalaki kay Nicole habang iniaabot ang stuffed toy. Nang aabutin na ang stuffed toy ay humangin ng malakas. Nakita ng batang lalaki ang balat sa mukha ni Nicole. Sa takot nito, ay nahulog niya sa buhanginan ang stuffed toy bago ito makalayo. Matapos umalis ang batang lalaki, ay biglang napaluha si Nicole. Kinuha niya ang stuffed toy at nagpatuloy sa pag-iyak. Ba't ka natatawa? Hindi kasi, at nagpatuloy, gumulong. Yun yung nasa isip ko eh. Ayoko lang basagin eh. Nag-iimo na kasi sila eh. Tawa ko. Tawa si Chuper. Tumatawa mag-isa. Ayaw mi share. Hindi ko na nga pinalata eh. Halata ko kaya. Kinabukasan, ay muling gumulong si Ay, may magpagulong-gulong to. Kinabukasan ay muling nagpunta si Nicole sa playground. Naupo siya sa duyan, bit-bit ang stuffed toy. Umasa siya na muli niyang makikita ang batang lalaki. Subalit, hindi na niya ito muling natagpuan sa playground. Hanggang sa magdalaga, ay naging palaisipan para kay Nicole kung sino ang lalaking nasa likod ng toy puppy. Umaasa pa rin siya na isang araw ay makikilala niya ang nagbigay sa kanya nito. Magkasabay niyang iniingatan sa matagal na panahon at ang... Sorry. Magkasabay... Okay, pwede magkamali. Pwede. Magkasabay niyang iningatan sa matagal na panahon ang kanyang stuffed toy at ang mga alaala ng tamis ng unang pag-ibig. Pag-ibig agad? Oo, yan mo na. Nakakatakot to may love. Nakakatakot to may wala yan, partner. Love at first sight agad? Siyempre, partner, first time niya lumabas. Sa bagay, Tapos oo. binigyan pa siya ng stuffed toy, di Oo ba? nga, no. Ikaw ba naniniwala ka doon love at first sight? Posible. Ako naniniwala ko love at first bite. Sige. Push mo yan. Total, ang karelasyon mo pagkain. Alam mo naman si Chris. Wala kasing love life. In a relationship with his food.
Kaya love at first Bite. Magkasabay niyang iningatan sa matagal na panahon ang kanyang stuffed toy at ang mga alaala ng tamis ng unang pag-ibig. Minsan sa tapat ng bookstore kung saan siya nagtatrabaho ay may nakaiwan ng isang scrapbook. Mhm. Binuklat ito ni Nicole para alamin kung sino ang may-ari. Mhm. Sa unang pahina ng scrapbook ay nakita niya ang isang larawan ng pamilya na pamilyar sa kanya. Mhm. Larawan ito ng playground na malapit sa bahay nila. Dahil dito, ay ipinagpatuloy ni Nicole ang pagbuklat ng scrapbook. Nangingialam na partner. Hindi naman sa kanya. Ayan, nakikibasa. Sa isa pang pahina, ay nakita naman niya ang sketch ng isang batang babae na may balat sa mukha at may hawak-hawak na stuffed toy. Mhm. Doon nagbalik sa alaala ni Nicole ang batang lalaki sa playground. At sa muling pagbuklat ni Nicole ng scrapbook, ay unti-unti niyang nakikilala ang lumikha nito. Mhm. Sa sumunod na pahina, ay nakita ni Nicole ang makulay na drawing kung saan nakaguhit ang isang batang babae, isang aso, at isang batang lalaki na nakasulat ang pangalang Sean. Oh, uy, nag-a-assume. Tama! At sa sumunod na pahina, ay nakita naman ni Nicole ang larawan ng isang gwapong binata. Yee! Kinikilig na yan. Nag-a-assume siya yung nasa picture. Correct. Kinabukasan, habang naka-duty, ay nakita ni Nicole ang lalaking nasa larawan na bumibili ng libro. Mhm. Muli niyang sinilip ang scrapbook para kumpirmahin ito. Nang muli siyang lumingon, wala nang lalaki. Bitbit ang scrapbook ay sinubukang sundan ni Nicole ang lalaki. Nang muli niyang matanaw kung nasaan ang lalaki, ay nilapitan niya ito at tinanong. Yee! Hinahanap. Tama! Gusto magka-love life! Sir, si inyo po ba yung scrapbook nito? At nagulat ang lalaki. Wala namang braces, si Nicole. Bigla nagkaroon ng instant braces. Sure, si inyo po ba yung scrapbook nito? Matatakot ako pagka ganyan yung lumapit sa akin. Matatakot ka, hindi ba pwede nagpapakyut? Sir, sa inyo po ba ang scrapbook na ito? At sumagot ang lalaki. Oo, miss. Akin nga ito. Ako nga pala si Sean. Saan mo pala ito nakita? Tanong ng lalaki. Naman love song dyan, partner. Napapahina ngayon si Nicole. Nakita ko yan eh. Si Sheg. Nakita ko yan sa sahig. Mm. Sa tapat ng bookstore namin. Sagot ni Nicole. Binuklat ni Sean ang scrapbook. Ikaw bang nag-drawing yan? Tanong ni Nicole habang itinuturo kay Sean ang sketch ng babaeng may balat sa mukha at may hawak-hawak na stuffed toy. Pag ako magagalit ako, pinakailaman mo to? Ba't mo binuklat? Nakita mo nakasulat Sean. Sean ba ang pangalan mo? Ikaw bang nag-drawing yan? At sumagot ang lalaki. Oo, ako ang gumuhit nito. Humangin ng malakas at napatingin ang binata kay Nicole. Napangiti ito nang masilayan niya ang balat sa mukha ng dalaga. Muling itinago ni Nicole sa buhok ang kanyang balat sa mukha. Ngumiti siya sa binata at itinuro ang stuffed toy puppy
na nakaguhit sa scrapbook. Naalala mo ba yung araw na ibinigay mo sa akin ang stuffed toy na ito? Kumunot ang noo ni Sean at napaisip. Hindi ako nagbigay sa'yo ng stuffed toy. Yan, assume na Sabi assume ni- kasi. Sabi ni Sean, bumbasag. Hindi ako nagbigay sa'yo ng stuffed toy. Sabi ni Sean. Napapahina si Correct! Nicole. Ngunit nadismaya si Nicole sa sinabi ng binata. I'm sorry. Nagkamali yata ako ng iniisip. Akala ko ikaw ang... Di bale na. Huwag mo nang inintindihin ang sinabi ko. Sige, magpapaalam na ako. Siyempre, partner, napahiya. Oh. Nang aalis na si Nicole, ay hinabol siya ni Sean. Papaya. Papahabol. Sandali lang, miss. Libre ka ba ngayon? Pwede ba kitang maaya para magkape? Tanong ng binata. At sumagot si Nicole. Pasensya ka na, ah. Kailangan ko nang bumalik sa trabaho. Bye. #payami. I-invite na nga, arte pa Kaya ng ganon. nga. Kinabukasan, ay naisipan ni Nicole na muling bisitahin ang playground. Habang nasa habang nasa Juyan. Sorry. Duyan talaga yun eh. Pauso ka. Habang nasa Duyan, ay hindi maiwasan ni Nicole ang mapaluha. Pakiramdam niya ay tila pinaglalaruan siya ng kapalaran. Buong pag-aakala ni Nicole na makikilala na niya ang lalaking itinadhana para sa kanya, subalit nabigo siya. Broken hearted agad, di naman Tama. naging kayo Kaya nga. Yun yung mga nangyari sa mga babae nag-a-assume. Di mo naging kayo, iyak ka na iyak dyan. Nang bababa na si Nicole ng duyan, ay may napinsin siya sa kabilang duyan malapit sa kanya. Sa katibing duyan, ay nakalagay ang isang bagong stuffed toy na may kasamang pulang rosas. Ano kaya yun? Love life? Paglikod, Kikilig. Napapahiya ko eh. ako din. Actually, pinipigil ko lang. Paglingon ni Nicole, andun si Sean sa kanyang likuran. Dito sa playground kita unang nakita. Bata pa lang ako noon ay crush na kita. Lagi akong excited pumunta dito sa playground dahil sa'yo. Minsan, nakita kitang umiiyak habang pinupulot mo sa buhanginan ang stuffed toy mo. Kumuha ako ng panyo para ibigay sa'yo pero paglingon ko, wala ka na. Pagkatapos nun, ay madalang ka nang maglaro sa playground pero lagi kitang hinihintay. Iginuhit pa nga kita para hindi kita makalimutan. Hanggang makatapos ako ng fine arts, ikaw pa rin ang inspirasyon ko sa mga iginaguhit kong larawan. Alam mo, isang bagay ang sobra kong pinanghihinayangan. Sana ay may lakas din ako ng loob noon na makipagkilala sa'yo. Nakita ko na sobrang pinahahalagahan ang nagbigay sa'yo ng stuffed toy mo. Naisip ko na kung naging matapang din sana ako, gaya niya, baka ako ang unang nakapagbigay sa'yo ng stuffed toy. Simula noon, ipinangako ko sa sarili ko na kapag muling mag-cruise ang mga landas natin, ay hindi ko na palalagpasin ang pagkakataon. At hindi pa huli ang lahat. Nagpunta ako ngayon para ibigay sa iyo ito. Isang bagong stuffed toy, pamalit sa luma mong stuffed toy noon. At isang bagong pag-ibig, pamalit sa hinihintay mong pag-ibig na hindi mo alam kung kailan dadating.
Nagniningning ang mga mata ni Nicole habang pinakikinggan ang mga sinasabi sa kanya ni Sean. Naniniwala siya na malinis ang hangarin ng binata. At sa araw na yon, ay nagdesisyon si Nicole para kalimutan na ang kahapon at harapin ang ngayon. Tinanggap ni Nicole ang bagong stuffed toy. Tinanggap niya ang pag-ibig ni Sean sa kanya. Agad naging kayo? Ito ano din to Alam mo, ito si Nicole partner, kung wala tong balat, malamang pokpok to. Kaya mabait si Lord eh. Ang bilis-bilis naman na Kaya pangyayari. nga, Sean, nalaman ko ngayon na matagal na pala akong naghihintay sa maling tao. At ngayong nandito ka na, at may bago na akong stuffed toy, ay natapos na ang paghihintay ko. Nagyakap si Sean at Nicole. Sabay lapat ng mga labi sa isa't isa. Nag-kiss Halika na agad. Hindi mo pwede holding hands muna. Alam mo, di kayo magandang Oo ehemplo. nga, hindi. Bakit ko ba ito binasa-basa? Simula noon na hindi na muling ikinubli ni Nicole ang balat sa kanyang mukha. Dahil ito ang mga marka na naging palatandaan ni Sean pabalik sa puso ng dalaga. Napatunayan ni Sean at Nicole na ang tunay na katapangan ay nasusukat sa pagtanggap at pagharap sa sariling kahinaan. Oo nga Tama. tama naman pala partner, hindi naman pala si Sean ang nagbigay ng stuffed toy. Ibang bata. Correct. Diba? Baka kasi hindi nyo po naintindihan. Kasi ako nung una hindi ko rin naintindihan. Oh. Sabi ko, hindi siya nagbigay. Sino So, sino nagbigay? nagbigay? Oo. Oo. Kasi diba yung eksena po sa playground? Diba? May batang nagbigay. Kaso nung hinangin yung buhok ni Nicole, nakita nung bata na may balat. Kaya yung bata Correct. natakot, tumakbo. Ito pa lang si Sean. Nakatingin sa paligid. Correct. Yun. Kaya ang lesson po talaga na mahiwagang Burnay, tambay po sa playground, baka magka-love life. At magdala din po ng stuffed toy na aso. Corrected by True Legend. Baka sakaling magka-love life talaga. Thank you, Mahiwagang Burnay. Totoo yan, hindi natin masasabi kung magiging kapalaran ng, Correct. yung magiging love life natin. Tama, hindi mo masasabi. Meron kang taong sadyang hinihintay. Yung pala yung taong yun, kahit ipilit mo, hindi naman pala nararapat na nauukol para sa'yo. Correct, pero meron talagang destiny din. Di ba? Kahit anong mangyari, kahit paghiwalayin kayo ng tadhana, Correct ka. sa bandang huli kayo rin pala Tama. magkakasama. May Kahit ganyan. kahit anong gawin, saan man kayo mapunta, saan man kayo mapadpad, mabang bansa man siya. Kung talagang kayo para sa isa't isa, kayo talagang pagtatagpuin ng tadhana. Salamat, Mahiwagang Burnay, sa napakagandang kwento mo ngayon. Nakakakilig. Correct. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Pwede niyong i-like, pwede niyong i-share para marami din ang ma-inspire. Kahit manatili nakatuto kasama ang inyong paboritong tambalan. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!